May ano? Hindi siya makatayo, nakahiga lang siya. Hindi siya makatayo. Hindi siya makabako ng isa. Hindi kayo makatayo. Nanonood lang siya sa Manhid, mahalig. YouTube. Pag naggagamot Init ito sa may likod. 26 na manggagamot. Pag ginagamot ka, ayaw ka hawakan. Yung ba? Nakaka naman din yung iba, pero hindi sila nakakagaling. Ano? Bisis, balik-balik. Iba naman ang Beses, gamot. balik-balik. Manda naman ako. Meron kami magagamot na pinupunta na 7 beses. Minsan yung iba 3, Tatlo yung rin. iba naman 4. Ilan years na sa kanya? 3 years na, no? Yung nagkaganyan siya 3 years, pero nag-umpisa talaga sakit niya, ano na, 2013 pa. Bali 10 years na. Sige. Halika na. Bubugugin na natin yung kalaban mo. Maawa ka naman sa katawan ni Papa Jesus. Paliguan mo to, ha? Kasi lagi na kung ano, Walang kondisyon yung katawan niya, ayaw naman yun. Madami naman kasi yung tubig sa Calaveria, ay sa Mindanao. Galing sa... Nagiinit kami ng tubig. Ha? Nagiinit kami ng tubig. Malamig masyado doon. malakas ka nung... Shoutout po sa mga taga Mindanao. Shoutout dyan kay Carmen Caballero. Tita Jay, Tita Tess. Oh, subukan natin to. Subukan natin bubugin ng mga kalaban nito. Natin. Sige, may shoutout at magandang gabi. Ito, check natin. Yung kanina si Tatay, 35 na manggagamot. Upload ko na lang sa video. Ito, 26. Actually, kay Tatay, kung kababalagan yun. Kababalag lang na ano. Kadena ng aso. May panglinis ng pinggan. Pang-brush ng damit. May nanta. May pako ng bubong. Nakalimutan ko lang, yung manggagamot nyo, kung pabalik-balik siya ron. Marami na kukuha. Nawala sa isip ko tanong yun eh. Last lang na. Dapat tapos po. Ano? Dapat tapos. Ino? Buging ko pa nga eh. Inaano ko pa nga yung kalaban ko eh. Pinaghahandaan ko. Baka tumakas pa to eh. Nacha-challenge ako pag tumatakas yung kalaban eh. Oo. Yung nakita ko yung ginamong ko. Yung pamilya di kanina, ang mamatay. Yung nakita kay Ilo. Nakita. Nakita ko yung first time kung nakita ko. Wala na, magaling na yun. Yung pamilya niya mamatay. Yung magsasakot. Oo. Ngayon, nasa akin pa yung mga giman nila, bawal sila galing sa ibang bansa. Kasi maayos na sila. Pamilya ano yun, pamilya na napapawasan. Parang may kapatid kong dalawa, may sakit din ako. Ilagay muna natin ito rito, pan-extra natin. Ito muna gagamitin natin, manipis. Amin. Manipis muna natin sa mandana. Pikit. Alam na yung gagawin mo ha? Sabi mo, lagi ka nanonood. Nanalig. Tatay, walang sakit. Tayo lang tayo. Yung anak nag-isip. Magpaputol ka para ka si Beauty and the Beast. Sabi ni Kristo, linisin mo aking katawan at huwag mo itong hayaan na angkinin ng masama. Bagkus ito'y buhusan mo ng tubig at langis. Manda. Lapag ang kamay. Kabilang kamay. Manalangin. Wala kang hihingi kay Papa Jesus na ikaw gumaling. Ang hihingin mo, bukal sa puso pa magpatawad. At maghari ang kabutihan sa aking puso.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesucristo, Jesus Nazareno, magandang gabi po. Ako, yung anak at hindi po ako magalang at mananampalataya sa iyo. Kung meron akong lalaki sa mga pag-aaral, hindi ko sa pangalan at bigyan mo kung bakit kung sa aking kapatao o naman dapat ang Diyos sa katawan ng tao ang pag-aaral mo. Ikaw, kung siya na kalitang galang sa Diyos sa pangalan mo sa Kristo. Amen. Binabasbasan ko ang tao ito sa inyo at kapayapaan ng sa Kristo. Ang pamagkakas ng kapayapaan sa kanyang puso at isipan. Na sinong takot at agam-agam sa mga mga gawa ng kasalanan sa inyo o siya ng pagkakamat upang magkakilog at kayo ang muna sa kanyang buhay sa kanyang dadaanan sa pangalan ng Jesus Kristo. Amen. At nang ito ay kanalaman at ang palakasya bilang nga ito kay sa Kristo. Amen. Lakslat. Yan na, gumagana na. Paspas. Mano-mano tayo ha. Ikan sa ulo, ikan sa ulo. Sobrang gusto ng balat na ito. Hindi na kaya pabagahin ng gusto. Kaya mano-mano. Pagbawas tayo ng init magbitro, palitan natin ng kuryente. Lahat. Kung magsisimula tayo sa kuryente, bubusan ng banal na tubig ni Jesu Cristo at dagdagan ng kuryente. Sige, paspas. Linis na linis. Sambitin si Kristo. In Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Humingi ng tawad. Mega shoutout sa'yo. Jenna. Salamat po sa lahat na nanonood dyan sa YouTube channel. At ganoon din sa Facebook page natin. Dati sa Facebook page natin, pag nagbukas ako, agad 200, 300, 500, 700 din. Nalaglag yung 0. Paspas. Umanda ka, magsisimula na kami. Linisin na linisin. Mano-mano tayo nito, katulad ng ginawa ko doon sa buntis kanina. Yan na, lumalabas na sakit mo. Magsisimula na to, dagdagan. Gawin na natin na isang daan, magnitig ko yung kuryente. Yan. Hindi. Pera siya ng sakit ng taga-Mindanao. Sakit, lalabas ang sakit niya. Padi! I-release, magnitig ko muna konti. Papa, lalabas yung sakit niya. Alalayan mo, pag sumuka kayo, tumapat, gisingin mo yung bibig mo. Dito sir, kaliwa. Dito. Kaliwa. Okay. Lalabas yung sakit niya. Itaas lahat magnetic ko ang kuryente. Ayan na. Gagumagana na. Tintabi sa lahat na nanonood. Ayan na. Ayan na. Gumagana na. Ayan. Kaya niya. Dagdagan ng banal na tubig. Ella, asinta ko sa'yo. Sige. Magsisimula na tayo sa apoy. Oh, wait lang. I'm busy. I'm busy. Busy. Yes. Sa pangalan ni Yesu Cristo. Ayan. Okay. Balik mo na, Ben. Dagdagan na ng apoy. Ella, lagyan ng apoy. Okay. Pas tayo, pas. Paspas, huwag ka sumuko. Sambitin si Kristo. Swerte ka. Bakit lang? Sumuka rin sakit niya. Tapos na ang laban. Kuryente lang pala kataban nito. Hindi mo alam. Ba't umiyak? Kay Darna, mukha pa yung bando. Paspas ng paspas. Si Baby. Kunin mo yung 500 o bibigay yan. Bigyan ko yate. Sige. Magsisimula na tayo ng apoy. Umanda ka ulit. Lagyan ng kuryente at apoy. Sa ulo at sa puso niya. Amen. Yan na. Pakuluan ng tubig. Ay, lagyan ng tubig na banal sa kanyang tiyan. Amen. Sige. Ano yan?
Number? 40 last. Last, ikaw yung last pang 40? Upo ka muna dyan. Panoorin mo mamaya, ikaw naman ang totoo sa Yan na. Lalabas si Darna. Di ba marami na kayong pinunta manggagamot kasama-sama mo? Sumusuka rin ba siya? Na marami? Kami nagpapagamot sa iligan may Eh, ba't tumayo kayo kung lumalabas na rin sa kanya? lumabas. Hindi natutubos. Hindi natutubos ang kalaban mo. Ngayon tutubusin na natin. Kumanda ka na. Ikakabit ko yung pangalawang antas na dasal sa'yo. Ikalawang antas tayo magnitiko. Taasan, Disusa, sinagbanahaw. Dagdagan ng araw. Amin. Sige. Sige. Ikapitong antas ang gagamitin ko sa yung dasal. Sige. Tapon na tapon. Pasensya ka na. Mapipilitan akong papuin yung mga paa mo. Magpapalit tayo ng mga stick. Kumanda. Ikatatlong antas, Ella, Iya, dagdagan ng dasal. Sige, paspasan. Kaya pa? Sige. Paspas na paspas. Kaya mo ito. Pumapasok na tayo ng 75% eh. Sige. Sambitin lang si Kristo sa labi. Manalangin na manalangin. Anong pakiramdam mo? Wala na. Naubos na. Wala na sakit oh. Ikatatlong antasan ng dasal. Napakaina na lang oh. Direkta mo na magnetiko. Gawin na natin laban na antas na dasal. Sige, paspas. Best friend ka. Tingnan mo. Lumabas na ito. Ito lumabas sa kanya oh. Tingnan nyo, langgam. Ginagaya ko yung sa mga pasyente yung iba pumunta rito. Wala, di lumabas yung ano ko, alaga ko eh. Natakot tuloy yung alaga eh. Dati araw-araw yun eh. Araw-araw yung nagpupunta rito eh. Ilaga na. Sige. Sige. Ulo. Mula ulo tayo, ulo, Sa balikat. ulo, lahat. Ulo, balikat, lagi na tinipini, balakang. Ngigi. Natuod lang tayo, natuod lang. Ngigi, lahat. Paspas ng paspas. Ano pakiramdam mo? Gumagano mo yung bigat? Sige pa. Marami pa. Marami pang energy kulang sa'yo. Mag-charge pa tayo sa physical. Sige, paspas ng paspas. Sige, yan na. Sige. Saan pa yung init? Saan lumalabas yung init? Nasa kalawang pa mo? Diyan pumupunta yung init. Reverse tayo. Magtitiko. Ibaliktad yung kuryente. Sige. Sige, pataas tayo. Paspas.
ka na. Teka lang, pinto ka. Huwag mong gagawin. Saglit lang. Huwag mong gagawin. Baba yung kamay. Babay gamay. Hindi pa tayo tapos. Paspas. Gagawin na natin ikalimang dasal. Uy. Sige, paspas. Sige. Paspas. Ayan na, malapit na siya lumabas. Lumutin mo na nga yan. Magnetiko. Pasukin mo ni katawan niya. Para matapos na tayo. Ayan na, lalabas na. Dagdagan mo pa. Tukutin mo pa magnetiko. Sige. Para matapos na yan. Sige pa. Atakin mo ng hatakin. Sige. Hindi pa, kunti na lang. Lalabas na. Okay, tingnan na. Papawasan natin ang spiritual niya. Okay. Punasan mo muna yung dami niya. Huwag mo gagawin. Punasan mo. Huwag mo gagawin. Kapag munas, ito. Ibaba. Yan. Parang pogi na siya mamaya. Paspas, pagpatuloy. Ito din pinakahuli. Ito todo na natin. Yan na, sige. Wala na. Sumandag ka. Sandal. Sandig ba? Sandig. Sandig. Huwag kang piyong lang ang mata, ha? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Okay na. Wala na. Tigok na. Pilit ka mata. Kainumin siya tubig. Tingnan mo yung mata mo, luminaw. Ano pinag-iba? Inom. Ibuka yung mata. Kaya na palang inumuluhan. At saka yung may ano, may tap-tap sa ano. Madali lang yan. Baba mo yung paa mo. Antay mo muna gumawa ng tubig. Yung tubig na may dasal. Hindi yan. Yun. Oo. Yan ang ibigay mo sa kanya. Medyo sandig. Antay mo muna gumana. Relax lang. Kumikit ka. Yumuko. Di ba tayo tapos? Yuko. Yuko. Naku, babe. Yan. Matanda na. Sinda, maganda na daw. Gayahin mo ako. Panginoong Jesus. Gaya. Panginoong Isus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Ama sa langit. Ama sa langit. Ako si. Pangalan Ako mo. sa Binbi Malinis. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aking panalangin Ang aking panalangin. at patawarin mo ako Patawarin mo sa aking mga nagawang kasalanan gawang mga kasalanan sa isip, sa isip. sa salita at sa gawa. Panginoong Hesus Kristo, Panginoon Jesus.
Jesus Nazareno, Nasarino, bukal sa puso ko sa puso ko, na magpatawad nagpatawad at maghari na maghari ang kapayapaan ng kapayapaan sa aking buhay sa aking buhay. at sampuman ng aking pamilya. Kung sino man po nagagalit o nainggit sa akin, Ingit sa akin, ay pinapatawad ko siya na walang alinlangan at hinanakit ang aking isip at puso. Amen. Amen. Ama namin, Amen. sumasalangit ka, Pasalamat ka. sambahin ang ngalan mo, Sambahin mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Pasalamat. Bigyan mo po kami ngayon Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala sa para ng pagpapatawad namin parang pagkakawad namin. sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming Tamo kami. ipahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Amen. Ama Jesus, Amen. Amang Nazareno, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami ngayon kami sa panganib at masamang espiritu. sa mga espiritu. Binigyan mo ko Bigyan mo ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna ang manguna. sa aming buhay. Amen. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kami, makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kahit anong kuling sakit. Salamat po sa akin at sa inyo. Una ang Diyos Ama sa langit. Amen. Kung kunang pe, umikit ka lang at tumingin ka. Pag may pamag sinabi ko ha, 3 times sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hindi ganyan. Yung bukal sa puso mo at mula sa iyong isipan at kaluluwa, hindi yung Jesus mo sa bibig. Umikit ka ng time team at isipin mo yung pinakamagandang babae sa buhay mo, yung asawa at mga anak mo at yung pagulang sa Panginoon Kristo. Pikit. Sambitin mo galing sa puso mo 3 beses na in Jesus' name. Amen. Ilan naman ka? Yung ko muna pala. Sign of cross. Ano ang pakiramdam? Yung patingin ko, walang maluha-luha yung mata. O, wala nang luwa-luwa. O, anong gagawin mo? Palakpak, kay Papa Jesus! Nawala yung luwa ng mata mo. Linaw na. Luminaw na. Sino pinakamaganda dyan? Ayun! Sino maganda? Parang alang-aling mo sabihin yung asawa mo eh. Yung pinaka binigyan sa akin ni Kristo. Sino ba yun? Siya. Luminaw na mata mo. Linaw na. Ano pakiramdaman sa katawan mo ngayon? Tingnan mo kung may tumutusok pa sa mga katawan mo. Dapat puslok sa kamot eh. Gamay. Kamay, dapat. Ibig sabihin ng gamay, Kunti. hindi na lang. Kasi narinig ko na yan sa Mindanao. Gamay-gamay na lang. Natural lang yung may gamay-gamay. Kasi ngayon ka palang nakalaya. Ayusin pa lahat yan. Hindi pa yan tapos. Tingnan mo yung labi ng boyfriend mo. Hindi, tingnan mo yung labi niya. Tingnan mo pula na. Seryoso ko. Tingnan mo yung labi mo rito. Ito, wala tong edit yung mukha. O, tingnan mo yung mukha mo. Tawag eh. Wala na. O, ikaw ba yan? Hindi mo alam kung ano yung tsura mo. Hindi. Ito, mas malinaw. Palaging walang salamin kasi masakit siya. Kasi palagi ako O, ito, tingnan mo yung mukha mo. Yan yung lang edit. O, walang edit yan. Malaki yung O, malaki naman taga mukha ko. Kahit yung mukha ko nga rito, kasya na eh. Luminaw yung mata mo. Chard, alamin siya ng konti. Himait lang siya ng konti. O.
Malaki na pinagbago ng mukha mo. Tama ka po. Bawasan mo yung mga aribas-aribas na mga paa mo, para ka ng wolf. Tama po. Yung kalaban mo, huwag mo intindihin. Tigok na. Hindi mo ba yun? Hindi mo, gumaling ka na. Ako, babae. Wala na. Parang iniisip nyo na naman yung babae-babae. Ang isipin mo, gumaling. Sayang yung prano bayad, 5,000 pa naman. Pag-import. Ang isipin mo, ang gumaling. Anuhin mo man makita ang iyong kalaban kung wala kang hinanakita at galit sa kanya at pagpapatawad. Ang sabi sa Bible, huwag mo nang hanapin ang dapat mong hanapin, bagkus ako ang iyong sambahin. Oh. Eh. Oh, lakad. Tingnan mo muna kung anong pinagkaiba sa'yo. Sambitin mo si Kristo. Oh, huwag kang magaling-lang at huwag mong gayahin si nanay kanina hindi tinatawag si Papa Jesus. Ihakbang mo yung kanyang mga katawan. Tinalo ka ni Karate Kids kanina. Tinalo ka ni Karate Kids. Ito lang yan po. Paputol mo na yung mga paa ng mga halimaw. Ha? Hindi, bibili. Man! Bentahan siya ng langis para kuminis ang balat. Nasa sayo ng desisyon. Kung anong gagawin mo sa langis. Ito. Ano pinagay ba? Manager! Hintayin mo kasi first time kang kumain ng tubig mo, kaya ayusin pa lahat yan. Huwag mo nang hanapin yung mga nanakit. Masasama lang ang loob mo, imbis gagaling ka pa, sasama pa ang loob mo. Hanapin mo kung paano ka maparapit kay Papa Jesus. Ang sabi nga ng aking ama, pag tinanong nila kung sino nananakit sila, isa lang ang sagot mo. Sino bang pinagkakatiwalaan mo? Sila ba o ako? Sino bang kinakatakutan mo? Sila ba o ako? Sino ba ang may-ari ng katawan niyan? Siya ba o ako? Anong dapat sagot? Salamat po, Ama. Kasi buong buhay mo, puro 26 manggagamot, paghihiganti. Ang hinahanap mo, yung nananakit sa'yo. Eh kahit malaman mo yung nananakit sa'yo, kung hindi ka naman niya patatawarin. Hindi ka rin magiging masaya. Ikaw ang patawad sa kanya. Ay, lamit mo na siya dyan. Kaya niya. Kaya niya? Oo. Wala naman opera yan. I-general mo na rin. Para maganda naman ang pakaramdam niya. Kaya po ito? Oh, ayaw niya na sumalang? Kaya lang hinihintay mo. Ano sakit mo? Hindi ko makakatulog. May boyfriend ka ba? May girlfriend ka? Anong trabaho? Ilang taon ka na? Nagtrabaho ka na? Ano? Ang mga factor. Factory? Taga saan ka? Balastas. Bulacan? Baka naman anak niyo to? Baka naman na binugbuli ka. Buhay pa tatay niya? Mula po ma-aksidente siya, parang natulungan siya. Mga 7 taon na ata. Tapos itong pandemic, yung oras po siya na, sisimula siya na po. Alis na madaling araw ng mga nauna. Kaya hindi po siya pinagalit sa loob ng gabi. Yung ngayon naman po, pinagano ko siya. Pinag-psychiatrist. Ito pa rin. Huwag kang higa. Babagsakin ka din. Kala ko higa. Babagsakan mo pa siya rin. Laki ba naman? Akin na tubig niya, te, para madasalan ng todo. Kala ko, higa ka niya. Dadagdagan mo pa siya. Kawawa ka naman. Ulit tayo, Nay. Pinasakit ka rin. Ano mo na siya sa doktor? Wala namang makita. Ay, psychiatrist lang po. Pinalitik po siya.
Wala makita. Ano ba ang pumapasok sa isip mo? Kwentuhan mo naman ako kung anong pumapasok sa isip mo. Yung kunting kwento lang, yung halimbawa, may pumapasok sa isip mo, ayaw naman isipin. May napapanaginipan ako ako, Andy. Ganun, para makakuha naman ako ng pattern na gagawin ko sa'yo. Wala ka ba napapanaginipan? Baka kailangan mo lang ng girlfriend. Pasensya ka na eh. 100 followers pa lang yun nandito natin, hindi pa dun sa 130. Paano lang to? 100 pieces katao. O, hindi to 100,000 na may hit. Ito sana, marami dun. Pamimigay kita. Seryoso ko. Ano pa tayo pumapasa sa isip mo? Wala. Eh, ba tayo magtanungan sa sarili mo? May ano minsan hindi kumakain. Yan. Ginitano ko sa doktor. Hindi kumakain. Sige, wait lang. Hindi pa rin po. Pag nasa loob ng bahay siya, Day, natutulog lang siya. Tulog lang mo mga pamilbo. Natulog siya ng damag. Nung hapon. Lumamag siya. At larang ba lang parang isip bata o siya gusto kalaro niya mga bata. Huwag mo muna siya atakin dyan sa leg, ha? Nagpapalakas pa yan. Ay, hindi pala yun sa'yo. Sorry. Gusto sa... Ay, taga lang pala. Matik ka nga pala. Oo, malaglag ka. Tandaan lang. Pamikausap po, pamikausap. Amin. Isang buwan na po. 60 days yan. Mataas yan. Para tuloy-tuloy. O, lakad ka na ngayon, kuya. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Nagbago ko na yung monitor. Kung kanina nakita kita, iba yung tsura mo eh. Mabuhatin mo nga pa mo ngayon, nabubuhat mo na. O, diba? O, diba? O, diba? O, diba? O, diba? O, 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 o. O. Wala na. Tapos na ang laban mo. Pangalan mo, Pogi. Middle name. Apito. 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 Para mabigyan ka ng paro ni Papa Diyos. Wala na, nakakalakad na siya ng maayos. Kaya niya nga po kumain ng 2 araw. Kaya mo walang kain 2 araw. Tulog lang. Kinasayang yung katawan ni Papa Jesus. Malay mo, makapag-asawa ka ng general. Meron nga itong... Anong pakaramdam, sir? Anong pinagkaiba mo? Maganda na. Gumanda na paningin mo? Pag gumanda ng paningin ng isang pasyente, tuloy-tuloy na yan. Magtiwala ka, binigyan ka na ng himala, lumilinaw na yung mata mo. Siyempre, matagal ka nakulong, matagal yung sakit sa'yo, isipin mo yung virus, matagal sa katawan mo. Parang ahas lang yan, kinagat ka ng ahas. Siyempre, inom ka pa ng gamot at saka sa ospital. Siyempre, dilinisin pa yung mga dugo mo, hindi na ng virus. Parang ganyan din yan. Kung mag-alala, basta't luminaw ang mata ng pasyente at lumakas ang kanyang pakiramdam, ibig sabihin, sumasayo yung basbas ni Kristo. Huwag ka na isip ng isip siya nagagalit sa'yo. Isipin mo, pag sila kinarma. Bakit? Kawa mo na sila. Dahil, wala na silang pag-asa. Na kay Kristo na lang ang pasya. Wala na sa'yo. Lagyan na lang is, Chard, paano mo sasawa niya? Para matanggal lahat yung mga yung mga skin na yan. Para maayos ka na. Shoutout ka muna. Shoutout sa mga nanonood dyan. Mega shoutout. Shoutout. Lagyan na lang is te. Lahat yan te. Gawin mo ng lotion yan. Free yan. Tapos bumalik ka na lang is para matangtuloy ang bumalik yung ilagyan mo, paupuin mo yung boyfriend mo. Upo ka kuya, mapagod ka niya, nakatayo. Sabi ng boyfriend mo, lumina daw yung mata niya. Taas ng grado ng mata ng salamin na 600. O, subukan mo yung salamin mo. Sige, suotin mo, nasa na? Tingnan mo, di mo malalaman. Huwag mo nang isusot na nadidilat yung mata mo, pikit ka, dandaan mo yung buka. O, mabuti, nasabi mo yan, 600, mataas masyado yun. Lolo ka na. Pag 600, may tama yan. Kaya yung mata niya, mata. Oo. Nakagamot 600.
may tubig yung saka yung may ano yung Yung sakit mo, yung huli, yun. Yung lumabas. Nakatodo siya eh. Kasama yung spirito. At po sa amin, meron mo talaga siguro na nagkakatakot ang mga anak ko. Yung biglang lalakad. Ano po, sa bahay. Isa na may nakakatakot. May sakit ka sa puso? Anong pangalan mo? Ulit, dahan-dahan lang pangalan lang. Hindi, pangalan lang. Romulo. Apelido? Pikin. Nako. Alam ko ng kalaban ko. Yun ang dumidigta sa kanyang isipan. Ang maitim na anino. Lagi nga po umaalis yung parang takot lagi ginagayan kami niya. Lagi meron sarili. Lagi Nandito siya sa spirit world niya. Kailangan niyang magdasal. Kailangan mo pumasok sa kaliwanag ni Kristo. Huwag ka magpapasakot sa kanya, pumapasok sa espiritu nito. Ang makakatulong sa kanya, una si Kristo, ikalawa kanyang sarili. Hindi ka naawa sa nanay mo? Mahal mong nanay mo? Mahal mo siya? Higit pa sa puso mo, sa iyong buhay. Kung wala siya, wala ka rin sa mundo. Nasaan tatay mo? Malungkot ka ba? Ayaw mo na. Ang importante na din yung nanay mo. May mga kapatid ka? Ay, malabo Siya yan. naman kapatid niya. Ano, malabo yung salamin mo? Biglang lumabo? Bagsak mo ulit? Sige. Eh, ano, ibilat mo yung mata mo kung ano nangyayari sa mata mo. Ano pinag-iba? Hindi na nagluluha? Oo, okay na. Salamat ka na kay Kristo. Tapos na yung kalaban mo. Basta sa isip mo mga kapatid. Nay, kahit gamutin siya ni Yeso Kristo, peres rin sa rin ang kaso ng babae kanina yung iniisip na kinukulang siya kamag-anak na kamag-anak ng asawa niya. Iyan ang kabaliktaran niya, yung pungap sa iyon, isip sa kulang. Kahit gumagaling. Ito, ang nasa isip ito, kalungkutan kahit sinasamahan siya ng maitim na puso. Kailangan niya pumasok kay Kristo. Kahit anong palayas ko rito, kung malulungkot ang kanyang espiritu, pupuntahan na naman siya ng ibang espiritu. Kailangan niya ma-impress ang kanyang utak. Pagupitan mo. Ayaw nga po maligo yan. Nakita po maligo. Maghanap ka ng ganda sexy babae. Siya magpaligo. Babawa ka kasi. Siya ano kasi seryoso sa buhay. Di seryoso talaga ako na kahit tanggalin ko to mismo, kailangan tulungan niya ng sarili niya. Naiintindihan mo ako. Sayang ang panahon, magtrabaho ka. Sayang yung binigay sa'yo ni Papa Jesus. Yung iba nga naghahanap ng kagalingan sakit. Ang gaganda ng mga braso mo. Sayang na sayang yan, no? Gamitin mo yan. Magbuhat ka. Magtrabaho ka. Igalaw mo yung katawan ni Kristo. Magpabawas ka ng buhok. Katulad ko, mahaba na. Tatapos sa'yo na ito bukas. Oh. Bago incense. Oh. Tulungan mo ang sarili mo, manager. Pag hindi mo tinulungan yan, masisira ulo mo. Kahit tanggalin ko yan, bilyon-bilyon ng demonyo. Umalis yung demonyo doon, lusawin niyo ng mga anghel ni Kristo. Siyempre, una ng Diyos, Ama sa langit, may babalik ng malakas pa noon. Kasi hindi siya tumatawag. Doon maging general na. Oh. Aakyat ka na sa bubong. Tatanong ka na doon. Matatanggal ko na. Kailangan siya i-brainwash na mag-bring sa Diyos. Dati po lang kami sama kami sa kahit sa ano yun. Kaya pag hindi ko nagdadasal, siya o paano ka? Ang gagawin ko rito, ipo-close ko muna para samantala. Pero kailangan niya pa rin umakit pa kay Jesus dahil malinis ang kaluluwa niya. Nagbago mukha mo, sir, oh. Oh, para ka namuntay dito. Anong pinag-iba mo? Sa panunta mo? Gaya na yan.
Huwag ko na hanapin yung nananakit sa'yo. Magdasalan kayo. Lagyan na rito para linis mo. Araw-araw. Hindi yung kamay niya. Ipatong mo na yung mga paa dyan. Ilan na pasyente natin? Ano pang number mo? 31. Line na lang para pasyente natin. 40 pa eh. Linis mo lang ang gawin. Paspasan mo. Pumikit ka at manalangin ka. Ako, salamat. Uwi na kayo. Malumayas na kayo. Kanina parang kang... Dalawa ka sa YouTube. Yung kanina parang ano? Yung nandun ka. Para siya sumbe kanina. Zombie. Ngayon, pogi na. Gamitin mo yung inspirasyon ng mga anak mo. Ha? Isa lang anak na. Kaya nga nag-iisa lang yun. Dapat ikaw ang haligi at tahanan. Maging matatag ka. Hindi ka pa kinukuha ni Kristo. May dahilan pa siya kung bakit kayo binubuhay. Huwag ka magpapekto doon sa mga kalaban mo. Maging matatag ka. Tao lang sila. Nagpapahinga. Ano? Ilan sila? Ilan sila? Huwag mo nang alamin kung ilan sila. Ang alamin mo, maggumaling ka na. Oh. Yan kasi ang tinuro sa lahat ng mga manggagamot mo na 26 eh. Hanapin at maghiganti. Kaya nasa isip mo na yan, paghiganti. Baguhin mo na yung pananaw mo sa mundo at malaya ka na. Wala nang aangkin sa espiritu mo kundi si Kristo. Pag nag-ilinti ka, isip ka ng isip, babalik din sila. Babalik yun, higit pa sa mas malakas. Hindi na ganyan, papatayin ka na. Huwag kang maghiganti. Hayaan mo silang manakit sa espiritu mo. Maganda yun, lahat ng swerte nila mapupunta sa'yo. Ayaw mo yun. Sakta ka. Diba, minsan narinig ako sa vlog? Bahala kayo mahigit sa akin. Choice niya. Ipagdarasal ko pa kayo yung mga Salamat ako. Ayan, matuto kami magdasal. Huwag paghihiganti. Baguhin mo ang taktika mo sa mundo para bigyan ka ni Kristo ng swerte. Kasal mo sila. Bago sila. Paspas, kinis. Okay na. Naayos na kayo. Kung gusto mong bumalik, nasa sa'yo. Pero alam ko, malaya ka na. Kanina, zombie ka eh. Ngayon, pogi ka na. Wala yung tubig. Ano ko, nasa na tubig dito eh. Ayan. Okay. Tumunog yung balakang niya, no? Kanina. Ayun yung hirap sa bumuhat yung paa. Salamat. Salamat po. No. Ano? Meron na. Napatay ko. Isa. Hindi humingi ng tawad eh. Alam mo na yun, man. Yung si ano, yung... Basta alam mo yun. Di ba namatay siya? Yung comatose. Kasi ayaw niya ayaw niya tumigil. Pagkaroon niya, inalag ako. Namatay siya. Naging comatose muna siya. At pagka-comatose niya na gano'n siya. Ngayon, Matawa ba? hindi, yung ano niya, gano'n na lang. Sinabi ko sa kanya, ang apat na beses ka pa pumasok dito, wala na akong magagawa. Ikaw lang po yung papalaro. Kinakawaan na. After, wala pa isang buwan, wala na. Patawain ka ng Diyos ka. Kaysa magkakasik ka pa ng dahil, kukunin ka na ni Kristo. Paspas ng paspas, kuya. Make a shout out. Message ka nga, Chart, sa YouTube channel natin, Chart. Try mo lang. Bakit? Kasi yung mga pasyente, wala kasi tayo doon sa Facebook page ko eh. Bakit gusto nyo talagang malaman yung nananakit sa inyo? Ako nga eh, kahit sino nananakit sa akin, alam na alam ko, hindi ko na pinapansin. Ang kasi tinuturo sa inyo na pinupunta yung manggagamot, ang paghiganti. Tinuro ba sa Bible talaga yon?
Ang sabi ni Kristo sa akin, kung hindi ka marunong magpatawad, sino ba ako para sa iyo? Kung hindi mo ako niyayakap, sino ba ang sinasamba mo? Di ba hindi ako? Oh. Kasi ang tinuturo ni Kristo ang kabutihan, hindi pag-iganti. Wala mangyayari kung habang buhay ka mag-iganti. Hindi ka gagaling at hindi ka rin mag-aasenso sa buhay mo. Lahat ng mga anak mo at kamalasan, pupunta sila. Kasi sumasayo ang kadiliman. Kung saan ka pumasok sa tahanan ng templo ng Diyos, sa bahay na binigay sa iyo, nandun din yung dilim. Paulit-ulit ko lang yung sinasabi. Nag-message ka na, Chard? Hindi pa. Yung ano? Yan na, nawakan ko na yung kalaban mo. Tsambahan natin ito hawakan. Wala, no? Yan ang punta. Naugayan kanina ni Tantan. Nag-check. Sige. Yan, yan. Go, layo tayo. Shoutout po, Elizabeth Lopez. Richard Pogi. Elizabeth Lopez, mega shoutout sa'yo. Dolido. Mega shoutout sa'yo. Maximo, Francis. Pwede po kayo manood sa natin. Facebook page natin, Natatak Albularyo. Ayan po siya, nasa harapan natin. Yan o. Ayan, naka-live din po ako. Temporary muna po tayo dyan. Mega shoutout po sa inyo. Magandang gabi po from San Carlos, Pangasinan. Marites Samson, mega shoutout. Shoutout dito naman kay Edith Tarik. Noemi. Okay na, nakuha ko na. Sandal. Ito, i-close ko to ha. Turuan mo siya na ma-brain mo sa kanyang utak at pag-iisip at paliguan, ha? Hindi ko siya pinaliguan siya. Maligo siya sa sarili niya. Turuan mo ang sarili mo. Bilang. Chart, alamin siya lahat, general, para magising ang kanyang diwa. Inumin mo yung tubig na yan. Pag hindi mo tinulungan sa sarili mo, wala kang gantimpala kay Kristo. Sayang ang panahon at buhay. Lahat ng tao nangangailangan ng pera, nangangailangan ng physical, spiritual, pag-ibig at kapayapaan. Yun ang wala ka. Dahil hindi mo tinatanggap ang iyong Diyos at hindi ka nakikinig sa iyong magulang. Makinig ka sa Kanya. Kung ikaw ay nahihirapan, mas nahihirapan ang iyong ina dahil sa nangyayari sa iyo. Paano kung wala na siya? Mamamatay siya na nag-aalala sa iyo. Imbis maluwalhati siya makakyat sa tahanan ng Diyos, ikaw pa mismo ang iniisip niya. Dahil hindi siya kukunin ni Kristo hanggang hindi ka bumabalik. Pero kung ikaw ang matigas sa ulo mo at tinatapos mo sa Kristo, mas kukunin niya ng iyong ina kaysa nakikita niya na hirapan ng kanyang anak. Tandaan mo, magiging ama ka rin pagdating ng panahon. Sige, tinisin ang katawan. Turuan mo yung sarili. Malay mo makapag-asawa ka. Malay mo, yan bang ituturo mo sa iyong anak, babae, lalaki, na maging mahinang kanyang loob? Mali yan. Mas marami pa kung dinanas hirap. Hindi ka pa nga pinapakain ng tayo. Hindi ka pa nga pinapakain ng sili, bendi, labuyo. Hindi ka pa nga binabaliktad pati walit. Hindi ka pa nga ginagawang astri ang likuran mo. Nakakain ka na ba ng mga kung ano-anong para lang mabuhay ka? Ikaw, nandiyan yung nanay mo, suporta sa'yo. Kaya to, pati kapatid niya. Oo. Anong gusto niya, sinusunod niya yan. Sinusunod. Mas dapat nga matuwa ka. Andyan. Kung ibang nanay na punta mo, sorry ka. Iwanan kayo. Ano yung sinasabi sa kanya, habang buhay ako. Dapat matuwa ka eh. Kaya mo kung pagdating ng panahon bubuhayan ako ni Kristo, kukulit mo ang nanay mo, siya magiging nanay ko. Tapos yung pinagkalakihan ko, palit tayo. Kailangan matuto ka. Hindi kita pinapagalitan. Sinasayang mo lang ang panahon.
tumulong ka sa iyong kapwa. Ibig sabihin, tulungan mo yung nanay mo, malaki ka na. Kapag hanap ka naman ng trabaho, yung unang sahod mo, i-date mo yung nanay mo. Kumain kayo sa labas. Kung hindi dahil sa iyo, wala ko dito sa mundo. Ikaw ang pinakamatibay na sandata ko. Magbulag kita. Kaya happy ako sa trabaho kahit mahirap. Ipag-jollibee mo nanay, pakainin mo. Matuwa ka at i-post mo sa Facebook page. Ang pinakamagandang nanay ko sa buong mundo. Ako lang yung masakit kami ng marito. Parang manhid ang kalahan. Set na eh. Hindi natin po abot. Kabila. Hinga. Maipit nga. Kasama yan dyan. Sabay-sabay lahat dyan. Pikit. Lakas sapi. Hindi ka binibigyan ng sapi ni Papa Jesus. Marami ka pang plano. Chard, naibida siya lugan. May pula ko ba? Ito, sira yan. Ano ba na yan? Ang bakal pinili. Saan? Chard, may bakal yan, Chard, ha? Aksidente mo lang ang aksidente na nagkakita. May bakal siya sa kamay. Nakakabaw. Amin. Inom. Pampatatag yan ang isip at puso. Next. Tapos na kami. Yung inihintay ng mga anak nyo, nandito na yung tatay niyong pogi. Siya na yung nakasalang. Kawain nyo na yung tatay niyong pogi. Nahanap ka ng mga anak mo tayo. Kaway. Sabi mo, ako na yung sasalang. Siyempre, atat na to kanina pa eh. Ladies first. Sino nga una? Ang boyfriend, ang girlfriend? Nakasalang ang boyfriend. Boyfriend. Pangalan, Tay. Pangalan nyo? Agwas. Alam ko na sa kanyo, Tay. Sinabi nyo na kanina sa akin, ha? Yung tuhod, panrinig. Yan, Tay. Ay, thank you so much po sa inyong lahat. Eden. Rick. Mega shoutout. Ang title natin sa Facebook page at sa YouTube channel, isa lang. 26. Yung mara tayo tubig tayo. Nauuhaw na ako. Pakitanggal tayo mahiwagan sa lamig. Dito nyo lagay tayo para hindi mabasag. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi rin sa Elizabeth Lopez, Marlita Samson, Marilu. Si Virginia Suniga. Oy. Happy Virginia Suniga. Mega shout out sa iyo, Ate Virgie. Meron tayong Facebook page, so. Pwede ka rin mag-subscribe, ay mag-Facebook page, Ate Virgie. Yan, hanapin mo yung tatak, Apo Andel Jesus Nazareno. Ate Virgie Suniga, Suniga Family. Hanapin niyo po yung tatak, Apo Andel Jesus Nazareno.
Yan na tayo. Para pagbugin na natin yung mga to. Pero mo na pala to yun. Meron kayong pistawel na Sa inyo ba yung pistawel? Wala kayong pistawel na Hindi kayo sinuunang matanda na Mga sinuunang matanda, lagi may bitbit na panyo. Meron. Meron na. Akin na tayo yung mahiwagang paa mo tayo. Check natin ko lang, baka dislocate ng konti lang tayo. Pato nyo tayo. Gangan nyo lang tayo ha. Gang lang. Normal lang tayo ha. Normal lang. Gawin lang tayo. Okay lang. Kabila. Narinig mo tumutulog tayo? Naririnig mo? Yung isa walang tulog, di ba? Pero magalit. Ito naman, maluwag nga lang, tumutulog. Okay na ito, maganit ng konti lang. Konti lang naman. Ito naman baliktad. Maluwag na, okay sana. Okay na okay, 100%. Sama-sama, lumanagatok. Yung mga buto mo. Alam ko na yan tayo. Lapag mo tayo. Yung ano, ilapag mo tayo yung mga malapit na din po kung makarating dyan sa bahay nyo. Maraming salamat. Huwag mong kalimutan si Richard Gomez, si Buddy Reyes. Huwag niyo pong kalimutan sila. Masaya na ako, sila na lang ang bigyan nyo. Wow, si Merlita Samson nagbigay ng sa YouTube channel ko ng 250 pesos. Shoutout kay Merlita Samson dito sa Facebook page Star. Mega shoutout. Oh, dito huwag kayo maglalagay ng star dito sa Facebook page ako ha. Okay lang sa YouTube channel. Temporary lang natin yan, temporary. Ililipat ko rin yung mga video niyan doon sa gagawin natin. Elizabeth Lopez. Siyempre naman po, meron na si sabi ni Edin Tarik, meron daw si Richard Gomez saka si Buddy Enriquez. Nawala na si Sally. Si Edin Tarik. Yung paspas ka. Linis. Tapos. Paspas. Pikit. Pikit. Manalangin. Magdasal. Pikit. Linis. Yan. Pikit. Hanggang dito. Tapon. Yan. Yan. Lulit. Yan. Lahat kong katawan. Amin. Pagpapagalot rin kayo, Nay. Tandaan yung ginagawa ng boyfriend mo, ha? Ganyan. Pikit tayo. Yan. Pikit. Manalangin. Pikit. Yan. Manalangin. Tumawag ka kay Papa Jesus. Tay, pati dito sa punong tenga mo, dahil mahina pandrinig mo para mabigyan ng power ni Papa Jesus. Okay, ayan na tayo. Gumagana na. Nestor. Relista. Magandang gabi po, Apo Andel at Kia Pusinda. Mega shoutout sa'yo. I-follow mo muna ako sa Facebook page ka na Alipin. Ay, hindi. Tatak Apo Andel. Jesus Nazareno. Ito yan, Yan. Yan. Nestor. Ano paramdam nyo, Nay?
Okay na. Sakit lang, hindi ka bibigyan ng sakit, Nay. Marami ka pang pagdadaan ng pagsubok, Nay. Maging matatag ka. Hindi naman tumahirap yung pagsubok mo, Nay. Wala naman ano eh. Maging matatag ka lang. No. Di ba may sinabi sa akin sa 750? Hindi daw magbabayad sa 500. Kaya galit siya. Huwag ka na ka mga akong magpagamot pagka gano'n, wala kang napalataya sa Diyos. Sabi ko, pag di ka bumalik, 500. Meron dito. Dati yun eh. Matagal na. Tapos na ito. Sabi niya, pag nagbayad ako ng malaking halaga, lalagpasan niya, basta gumaling daw siya. Sumagot ako, sa'yo na pera mo. Hindi naman ako, hindi ko alam kung gagaling ka eh. Pero gumaling siya. Gumaling siya. Nagdala pa siya ng pasyente eh. Gumaling siya. Kaya ko kung bayaran ng kapangyarihan ng Pulos Kristo. Nagbabayad daw siya kahit kung gano'ng halaga, basta gumaling daw siya. Pinagbigyan siya ni Kristo. Magkano binigay niya man? 9,000, di ba? 8,000. Oh. Bumalik siya, mga isang linggo, bumalik siya. Binigay niya yun. Sinubukan niya si Papa Jesus. May sinabi siya, kaya magbabayad siya ng malaki kung kahit magkano eh. Kasawa niya kinunda. Ginunan yung asawa niya, gumaling. Nakakatulog na at nakakalakad na. Isang gamutan lang. Sinubukan niya si Kristo. Pag gumaling ako, magbabayad ako ng malaking halaga. Pero pinibigyan siya ni Kristo. Bumalik din, isang linggo na siya. Kaya masaya siya. Tawa ko ng tawa sa kanya. Hindi! Hindi pala nakakalakad ang asawa niya. Nakasaklay siyang ganyan, Hindi siya nakakalakad. Yung asawa niya sumasampalataya, yung lalaki, sinusubukan niya kami. Pero natalo siya. Kasi lumabas yung asawa niya, walang tungkol. Bumalik siya isang linggo, dala-dala niyang 8,000. Bumalik siya. Yung asawa niya. Meron yung dito. Meron yung nangyayari. Mabuti na yung sakit ng asawa niya, nerves. Naisahan ko siya. Hindi niya alam. Nerves lang yun. Meron na ng kulang yun. Kahit matanggal yung kulang, may sakit ka naman siya ka nerves, hindi ka pa rin makakalakad. Patingkal-tingkal ka pa rin. Naisahan ko siya. Hindi niya alam. Akala niya, bubong sakit niya, kinukulang yung buong. May halo siya kaso kahit matanggal, may sakit pa rin siyang nerves. Sciatica nerves. Pumasok yung L4 at saka yung L5. Diswerte ko. Sabi ko, tumayo ka. Bumalik yun. Nagdadala yun ng pasyente rin. Kahit gabi na po, nagagamot pa rin po kayo. Opo, biyernes ngayon eh. Aabutin tayo rito ng madaling araw. Alas 3. Tapos meron kami service sa Bulacan. Service kami si Hawaii. Maraming pizza doon.
Sige tayo, pagpatuloy mo lang. Tingnan natin kung nabigyan na ito ng power. Lumambot na tayo. Ilayin mo nga tayo. Tulak mo. Ayan, maganit lang siya, di ba? Sige tayo. Itaas mo yung leg mo tayo. Wala kang sabi tayo. Nag-cleansing ka lang. Wala lumalabas sa spiritual mo tayo. Alam ko na yung sakit mo. Nag-cleanis ka lang. Pero mo na pa isa mo tayo. Pa. Labak mo muna rito. Gangan mo pa. Gangan mo lang. Lang. Ibukan ko ng konti. Hindi, bumaba mo yan. Lang. Dad! Kumuha ka ng yabi tubo. Saan po ba kayo sa Bulacan? Hindi ko po alam. May bicycle dyan. Hindi, tapos na tayo. Pati! Bigyan mo nga ng bicycle tsaka yabi tubo. Katala. Ito torture mo. Ito. Maluwag. Maluwag? Ay, maganda yung maluwag. Kontrahin mo ng, yung didosing, yabi tubo. Ibit natin dito yung clip, yung clamp. Nag-iisip na dati. Yan tayo, sandal lang natulungan tayo. Yan, huwag mo hawakan tayo. Ganyan lang. Kinig. Nanonood yata yung anak mo tayo. Yung tatay mo, maluwag yung pamilya, palulog. Medyo, dito, maluwag ng konti, kaya pasisikapan. Dito naman paluluwagan. Masikip to, maganit. Ito, sumobra luwag. Pasok. Ganyan lang tayo. Sige. Tulog pa. Gangan mo lang tayo. Lambot lang tayo, lambot. Lambot lang. Wala tayo. Lambot lang. Lambot. Okay, pasay. Hey, tayo. Bila. Bila pa. Okay, tumunog na. Mga tay, nawala yung tumutunog. Ikaw sumipa tayo, sige. Pag-spine tayo. Sige pa. Sige pa. Ano pinagkaiba? Nawala, di ba? Tama yung lipit ng nobela. Masyadong manginigin nobela ng motor. Maluglog yung lipit. Ito, sisigpa ng konti. Ay, luluwagan. Kasi masyadong magalit dito eh. O, pakaramdam mo muna tayo bago natin pakalaman. Tulak mo. Sige. Ano pinagkaiba? Masikip, di ba? O, ano pinagkaiba? Sige, tulak mo. Pinagkaiba? Masikip. Okay. Taas pa tayo. Taas na pati tayo. Normal mo lang tayo para hindi sumama yung mga ugat mo. Ilan? Oh, tumas na. Okay. Medyo yan wala yan. Yan tayo. Okay. Okay. Ayan na. Kung ano sumipat tayo, anong pinag-iba? Ano? Pumasok na nanay. Hinigpitan ko muna nanay ha. Pinaluwagan, hinigpitan. Nilagyan ng lakwaser. Stainless. Lakad ka muna tayo, mamaya natin ayusin dito mo. Try mo muna. O, tingnan mo. Sige, lakad mo. Sige, lakad tayo. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Ano pinagkaiba tayo? Niluwagan, pinahigpitan. Diretso. Dahil niya kapalakad kasi ng lakad eh. Natawag si nanay. Nauna siya kaysa sa'yo. Selfish. Ha? Ayusin pa yan. Nasa tapa lang ako eh. Kanina nga. Tulog lang ko yung nanay. Ano pinagkaiba tayo? Ano pinagkaiba tayo? Talong ka nga tayo, ganun-ganun tayo. Parang ganun lang. Ano pinagkaiba? Hindi katawan yung ito, ganun mo tayo, tingkalad. Ganyan. Talong ka na lang, sige, mababa, talon.
Huwag masyado. Ito ang mga charge, yung parang ititagalan yung charge. Tumingkayad ka ta. Mga yan, Na, sige. Ano pinagay ba? Ano? Masakit na tuhod mo? Maluwag na. Malukangan niya eh. Oh, maluwag na. Sige. Tapusin mo na siya, Chard. Ay ka, nanay. Dito ka, nanay. Painumin mo pa ng tubig. Nakalimutan ko na kita painumin. Nilagyan ko ng lakwasan ng tayo, ha? Stainless. Doon na tayo po na. Tsaka dinoble ko na tornilyo sa ibabaw at sa gitna tayo. Doon tayo sa upan. Tapusin na. Ako. Inom po muna daw kayo tayo, inom. Inom ka man ng tubig tayo. Inom muna kayo. Ay. Inom daw po muna kayo. Mamam. Okay na po yung tatay nyo. Isang maluwag at isang pinasikipan yung tornilyo. Ito po yung nanay nyo, tawa ng tawa, oh. Ha? Tao si Darna. Siya po sinda. Natatako siya po sindang mamatay. Sabi ko dating yung panahon, makukuha ka. Anong magagawa ko? Hanggang kailangan pa ako ni Papa Jesus, hindi pa niya ako kukunin. Huwag kang mag-alala. Walang aangkin ang katawan ko. Makikita mo ko, nakikita kita. Para kang buntot ko, kung saan ako napunta, nandiyan ka lagi. Sige. Ano sa kanya, Nay? Mata at saka Paa. malamig, nilalamig. Tay. Kumikirot. Yung talampakan, hindi itong tuhod. Tay. Ito, pero mo lang tumpahan nyo, Nay. Tanggalin yung may wagan yung may gas. Wala ka pala. Wala siyang opera. Tingnan natin yung mahiwagang parang na tubero kaya ta. Tubero kaya Yun eh, pero malang pa yun ay. Ay, malamig na yung paa niya. Sobrang parang yelo itong paa niya na ya. Walang init. Kailangan parang wala siyang init. Wala siyang ano, hindi nag-gumagalaw. Gangan yun ay, wala pa itong balance na eh. Tingnan natin. Ganyan lang na eh. Huwag yung galawin. Oo nga. Kailangan ito na yan, no? Maliit na kailangan dito na, hindi pwede yapin ko. Long nose lang, flies, dosi lang, 11, 9. Wala. Ito, tingnan mo na yan. Tingnan mo, pagkatang mo na yun. Yun. Tingnan mo. Yun o, narinig mo na yun? Pakinggan mo to na yun. Sa pakiramdam mo dito. Pakiramdam mo ha. Yun. Narinig mo na? Yung tumunog. Dapat hindi tumutunog yan na. Yan o. Yan nawawala siya, di ba? Yung bumabalik. Yun. Ay malamig yan ay. Kailan ka black? Singar. Okay. Kaya mo lang na. Naman? Check mo na kita na kung may sapi ka. Baka wala ka sapi. Magandang gamutan ito. Dugian, mega shout out. Magandang gabi sa Jocelyn Parkon. Gusto yan, may naman kami. Okay. Pikit na Dito tayo. Tagal lang na Wag na huwag niyong gilawin. Wag niyong gilawin. Hindi pa tapos na, hindi pa. Ikaw ng COVID. Pikit. Pikit na Huwag mo atakin yung kamay mo. Pikit. Naku, may boyfriend ng taxi ka na Meron kang boyfriend na itim. Meron, 20. Tanggalin natin 20 din natin. Yun na, Nay. Alam na yung gawin nyo, Nay, ha? Isang palit tubig mo muna para bigyan natin tubig pero Chard, kunin mo muna yung pagigilitan ni Nanay. Nakakatuwa itong mga matatandang ito. Pangalan nyo, Nay? O wala? Nakatingin lang. Relax tayo. Leonida, middle name. Apelido niya tayo. Amin. Inom.
Nung ako'y matanda na, sana. Marami ayusin kinanay. Nanay. Oh, teka na, Nay. Palalagdag pa nyo. Palyado. Kaya ito namamanhid, Nay. Palyado. Tingnan nyo ulit. Tingnan mo na kung makukurente pa mo, ganun pa nyo. Tingnan mo kung gagaan siya. Yung di ba malag yun, talampakan? Tingnan mo. Tingnan mo yung paa mo doon. Pakiramdaman mo. Ano pakiramdaman mo sa paa mo? Pukpuk mo. Anong pinagkaiba? Nawawali lamig. Nawawali lamig. Sige, pukpuk mo pa. Nawawala. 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 Okay. So, umiinit siya, di ba? Makanda na tayo rin. Ganyan talaga buhay. Oh, narinig mo na yung nanay tatad nyo. Kaya talaga ganyan niya pag pinipindot. Ano na? Ano lang? At least. Seryosoy mo tonight. Tanggalin natin yung boyfriend mo, Mikey. 20. Dinis 9. Matay nila yung sakit mo, Nay. Yan lang. Gusto mo mawala yung lamig niya. At saka ito. Magpasalamat ka na kay Papa Jesus. Kaya tanggalin mo natin yung boyfriend mo. Pikit ka na, pikit. Pikit po, pikit. Linis. Linis. Gawin mo ka naman yung Papa Jesus. Yan. Linis. Yan. Pas. Pikit mata. Tigit. Pikit mata. May shoutout sa inyo. Ay naku, 1 oras at 20 minutos na tayo sa vlog. Pagkain mo kayo dyan yung back, bilya ng bulaklak. Eh, bakit? Ikaw kasi magaling ka na kayo. Ano? Ba't tumigto ka, Nay? Pas! Sila magtapos, kasi mainante yung nanay. Hindi, okay lang yan. Maintindihan naman tayo ni Papa Jesus. Sige, Nay. Okay lang daw. Hindi na. Pupunta ka rin, Nay. Huwag mo tatanggalin. Bumubugin mo yung kalaban mo sa kirkit. Tawa-tawa ka mga pag ikaw sinalang dito, baka sabihin mo dark na ka ng dark na. Nay! Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. O yan, pas. Sige. Lahat na eh. Ganti pa tayo niya. Sige, pagbibigyan na kita kahit dinata mo ang mata mo. Pas. Tay! Ano pakiramdam mo? Lakad. Tawa ka ng tawa eh. Tango. Dito na, paspas, huwag maritis. Tango. Ano pinagay pa, Tay? Wala, bumilis yung lakad niyo. Baka Yung maliit to niya kasi ayos din tornilyo. Stainless. Nakita niyo po yung tatay niyo. Mabilis na pong tumayo. Darme. Lu. Tatay, tagumpay na. Ano, Tay? Ano pinagkaiba? Uwi na lang Kaya sakit. Tawa na ta. Wala na, mabilis siya maglakad. Hindi ka kanina Nay, paspas pasusok. nay. Paspas. Pas. Balikan nay, sama balikan. Tatay! Anong pakiramdam mo sa tuhod mo ngayon kung eksaktong sikip ba o maluwag? Okay na. Kahit ganun mo tayo. Tay, ganun mo na. Pagpag. Ganun lang. Wala sakit. Kabila. Kabila naman, wala sakit. Wala. Wala. Nagchatcha na eh.
Diretso ng diretso. Tawa ka ng tawa naman eh. Kung wala ka na sabi rin, madali lang sa kanito eh. Sige, pas-pas, Nay. Okay, Nay. Sumandal ka na. Okay na, Nay. Akin na yung kamay mo. Lumapit ka ulit dito sa akin. Tingnan natin ulit. Baba mo yung paa mo ulit, Nay. Idikit mo lang sa lupa. Ay, sa semento. Yan, ganyan lang. Konti na lang. Okay. Relax. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Kabila, Nay. Tingnan natin kung gumagana pa. Ganyan ulit. Gumagana pa. Yung nasa baba talaga sarado. Ito yung lagay. Yan, relax lang. Ah. Ah. Relax na. Tingnan, Nay. May opera kayo, Nay, sa bakal? May bakal kayo rito, Nay, wala? Toto. Tingnan, Nay. Toto. Okay, tingnan, Nay. Ilat ang mata, Nay. Tingnan, Nay. Tumunog na di ba? Saan tumunog? Tingnan natin ulit, Nay. Oh, nawala na. Wala na siya. Tingnan mo yung paa mo, Nay. Kung malamig-lamig pa. Oh, narinig niyo po, di na masakit yung nanay niyo. Malamig pa, hindi na? Hindi na po. Oh, hindi na. Umiit yung paa niyo. Oh, naging normal na. Balance siya, Chad, lahat. Yung mata ko. Aayusin pa yan, Nay, lahat. Depende ako. Naging ako na niya. Doon ka naman, Nay. Lakad ka muna pala, Nay, para malaman natin kung anong pinagkaiba. Kaibang nanonood yung mga anak niyo sa mundo. Lakad. Lakad, Nay. Sa amin na yung tungkot ni nanay. Wala nang tungkod na sila. Wala Hindi na na. siya nilakad. Pag nalamin ko yan, gaganap na yan. O, tatay! Yung boyfriend mo, girlfriend mo. Wala nang tungkod. Kini. O. Ano pinagkaiba, Nay? Wala nang tungkod mo, Nay, oh. Nay, iwanag mo na to. Gagana pa, Nay. Bibilis palakad mo. Sige. Oh, sige. Oh. Nanonood kasi mga anak mo eh. Baka sabihin na, hindi ko binidyoan kayo. Oh. Uy, gano'n na yan. Nagalaw na lahat yan. Hanggang ano na lang yan. Yung pahiga at saka ano, tagilid, saka paa. Balikat. Balikat yan. Balikat. Hindi, balikat pa. Wala pa yung balikat. Balikat pa, balikat. Ayaw na yata po. Tani Sanchez, mega shoutout po. Okay, pasok na po para mag-push. Kala pa, ayaw niyan eh. Ingat lang. Ano ba dito eh? Sino ba kasama niyo dito? Sawa. Ano sa inyo eh? Parakan. Opo. Kakaiba? Nararamdaman ko ma. Meron ka kakaibang spiritual. Hala. Nagpagamot ka ng salbularite? Taga saan ba kayo kaya? Nagpagamot na itong girlfriend mo? Opo, dati po. Sa ibang, anong sabi ng magagamot niya? Minsan may parang Meron yan, no? Naramdaman ko siya agad yan, no? Gumagano. Meron siya. Yan, no? Oh. Yan, no? Tino mo, nakukuryente yan, no? Yan, no? Gumagano. Yan, no? Ayan, no?
Hindi niya malaman kung saan siya pupunta. Ano siya? May kagat siya. Ayos na. Nandiyan siya. Sa loob ng katawan mo. Torturin na kaya natin ito kasama-sama mo. Sorry, kaya. Natawa lang ako natin. Naalala ko yung tawa siya. Tawa. Sorry, kaya. Ito po. Kahit ito niya. Ano ba itong tubig? Kinanay pala ito, ha? Relax na lang. Memo. Kaya makalagay mo ka dyan. Wala namang problema kahit magkapalit sila sa mag-asawa yan. Lambot. Hindi, ayun, tubig niya yan. Okay. Pangalan mo, te? Christine. Christy? Christine. Christina? Amin. Middle name? Apelido? Ang pakiramdam mo, para kang merong yung hindi aligaga ka. Pero wala ka sakit sa physical mong katawan. Diabetes lang, yun lang. Para kang aligaga. Kailan pa niyo ba naramdaman yan? Hoy! Nandito na yung mga alaga namin. Before pandemic. Liit! Oh. Wala na yung 35 namang naggamot eh. Sana loob yung garoin ko eh. Wala na, gabi na eh. Nagtago. Nagtago eh, hindi lumabas eh. Sana eh, yung ano lumabas sa'yo, puro, puro pako at saka brush. Ito lumabas sa'yo, gumagawa. Tara. Mawawala yung sakit mo ito eh, magdasal ka lang. Hindi siya tao. Maniwala ka sa akin, hindi siya tao. Nandiyan na siya sa paligid ng katawan mo. Tingnan mo, pantay yan, no? Kaso mahaba lang ng konting kilometro mo. Hindi yan tao. May ilaw yung test niya, no? Baka na-inlove sa iyo yan kasi kakaiba yung tsura mo sa kanya. Wala silang ganyang kulay balat eh. Puro kasi sila itim. Tingnan mo yung daliri mo. Amen. Gumagano. Yan o. Mawala yung ngete. Tay! Yung maiwaga mo sa salamin, baka makalimutan mo. Kita mo, hindi mo alam na naglalakad ka na wala ng salamin. Hindi na may mata mo. Oo. Diba? Kung malabo mata mo, maalala mo sa salamin mo kasi alam mo hindi ka nakakakita. Ano parang daw, Nay? Wala ka ng tungkod, Nay. Shoutout mo yung mga anak mo, Nay. Nanonood sila. Sabi mo, wala na akong tungkod. Wala na akong tungkol. Yung, Sa liyo po. yung boyfriend ko, Yung boyfriend ko. yun, nayagi tungkol yung mga paa. Salamat. Wala ka ba? Wala akong tungkol. Yan, nakagbaadal pa. Okay, Marites. Pero mabig siya ng lakad. Pero huwag siya tatanggalan ng tungkod pag sa lubak-lubak. Ate! Ate! Gawin niya po. Huwag mong patatanggalan ng tungkod yan pag sa labas ha. Pang-alalay niya, baka matapa siya. Kasi hindi pa siya sanay sa ganyang posisyon. Maninibago pa yan. Mga ano pa yan, mga 1 linggo o 10 araw sanay na siya. Kasi yung mga pa niya, sisimula pa rin mag-recover. Manda ka tayo. Akin yung pa mo. Para ma-torture na yung mga kalaban mo. Dalawa yun eh. Ilang nalipo sa lipo. Pato ng kapre. Tsaka maligid. Bago may tayo. Tingnan mo ha, sa tao. Tao to ha. Bilang. Umiin to, di ba? Ulitin ko. Dapat yan hindi ano dito hanggang dulo. Tingnan mo. Ano? Dito. Tingnan mo ito. Amin. Oh, hanggang dulo. Ano na ba? Dito lang yung ano mo. Gumagana. Oh. Ito ang kalaban mo. Yan. Yan. Paspas. Linisin mo para matanggal na yung mga na-inlove sa'yo. Paspas, uluan. Paspas. Gagayahin mo na naman si nanay. Pikit. Manalangin. Amin. Yan na. Gawa na na. Wala ka. Baka na itas. Wala ka. Lahat. Seryosoy mo yan. Ate, pag hindi mo sineryoso, hindi yan tao. Alalayan lang siya ha. Alalayan lang yung sinanay. May edad na yan. Baka mabalat ng buong kalawa yan. Tumulkad pa yan. Tatay. Relax lang na yan. Okay. Singat ka Wala lang. sa katulad mo. Kahit yung balikat mo gano'n. Maluwag. Taas mo nga tayo kanan mo, gano'n mo. Wala sakit. Relax lang.
Wala, meron pa konti. May konti pa? Wala, may konti pa tayo. Sumatok yan? Okay lang. Kung meron pa kasi, ayusin pa yan. 2 weeks na. Wala na naman luto. Ha? Wala na naman luto. Maayos pa yung buto niya. Wala naman malayo. Kayo, may sakit kayong dalawa? Ikaw, may sakit ka? Ha? Ano sakit mo? Giniginaw ka na? Buntis ka naman siguro, may asawa ka naman. Hindi mo pa alam kung may laman, wala. Mamaya, malalaman natin yan. Hindi na ba natin ka, kinukupan niya. Kasi ako, wag dating nakitatan. Tay! Pagkita mga kausap mo, wala ka ng problema eh. Kahit anong sabihin ko, nasa hindi lang. Hanggang kita ate. Mas maganda yung sa kanina. Ako? Sino? Ako. Paulit na. Oy! Ano yun? Sa messages, ano ang usap ko? Kayo, kuya? Kuya, ito Pagpatuloy mo natin. Ayan na, nawa ka natin. Sige, sabi mo in Jesus' name. Hindi ganyan te, buong katawan, linisin. Yan, hanggang barakang. Sabi ko na nga ba hindi. Ano naman eh? Sige na, lakad ka na, Nay. Nakakalakad ka naman doon, dyan ko lang pupad, paspas. Nailo ka na, hindi. Lakad. Hindi yan matatanggal, te. Dilat ang mata. Wala yan. Kahit magkapong tayo dyan, di mawawala sakit mo. No. Bakit hindi nawawala? Halika rito, tumingin ka. Sabi mo kasi, kamay ni Papa Jesus, sabi mo, buntiyaya, buntiyaya, buntiyaya. Dapat linisin yung katawan niya maigi. Yan, in Jesus' name. Yan, linisin yung katawan niya. Lahat yan. Lahat. Palakang, kita, tuhod. Spirit yan, te. Hindi tao kalaban natin. Walang katawan lupa. Okay na? Okay. Pag hindi mo tinanggal yan, bahala ka. Ikaw ang papayan. Amen. Sige, paspas. Ano, Nay? Okay na? Malayas na kayo? Okay na kayo? Sige. Chard, lagyan mo itong langis. Baka lumayas to. Walang langis pati si tatay ko sa tod. Baka yung tornilyo, kalawangin. Wala nang lamig tayo. Yung kamay mo, paa mo, wala nang lamig. Hindi na malamig. Yung kamay mo, ganun mo, may lakas na siya. Meron na siyang persa para nararamdaman mo na yung skin mo. Tumatay yung balahibo mo na yun. Tingnan yung mga balahibo mo, wala na yung girlfriend mo. Ay yung boyfriend mo. Kike, seryoso yung yan ate. Hello po, Apo Andy, Apo Richard, Gomez, Buddy. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi rin sa inyo. Pumusok nilo mo. Hanap pa matulog. Marisa Ortega, mega shout out po. Baby. Ano po? Balik na po kayo. Atid mo na, lagyan mo ng tungko dyan, baka magbalas pa si nanay. Thank you, Nay. Maglakad ka lang na maglakad, Nay, para matagtad yung mga paa mo. Marami, salamat, Tay. Ito mo si tatay, Kahit maglakad ka tayo na walang salamin tayo, malinaw salamin mata mo dyan. Di ba ngayon pala lumalabas yung init na katawan nyo? Kasi kanina, kahit abutin tayo magda dito, hindi matatanggal yan. Paano kasi sabi mo lang? Kanina pa kayo nanonood. Seryoso. Yan.
Humingi ka ng tawad kay Papa Jesus kasi ang kalaban natin, hindi to tao. Wala tong katawan lupa. Ang makakaluso nito maliwanag. Kahit kuryentehin ko pa yan, hindi yan makukuryente. Kasi wala siyang katawan lupa. Wala tayong sasaktan. Spirit eh. Kailangan niya, pago yan. Lagyan ng liwanag. Kumakain. Tanda, kumain ng hapunan. Hindi kay Bani. Ayan nga, may bagay. Pas. Pati balakang. Tapon. Nawala na. Isa na lang. Isa, di ba, bumawat din sakit? Hindi na katulad kanina. Isa na lang. Pinaglalaroan ko ng asawa mo eh. Ang mga bagay na hindi na nakikita ng normal na mata. Hindi ko alam kung matatakotin siya o nervyosa eh. Kumapit na po sa kanya. Ha? Kumapit na po. Hmm. Kasi dati yung... Nervyosa yan. Ako. Kasi dati po, naglalaro kayong badminton eh. Dati? Nawala na nga dati. Simula ng pandemic. Dati nakikipag-compete ko kami kung saan. Ngayon hindi na. Hindi na. Kaya umihina na eh. Kailangan mo ulit mag-badminton. Malay mo, magkaroon ka ng grupo. Grupo ng badminton. Si Abu Sindahan yung kasama sa badminton? Ngayon po, nagsusumba na lang. Ha? Sumba na lang tayo. Magsumba na lang kayo ni Abu Sinda. Ang buko natin, ulat. Dati po dito, nagiging kami dyan sa ano? Sa San Fernando. Yan. Susumba si Abu Sinda. Sa Quezon City, Makati. Yan, sa Subic. Yung anak kong babae, ang sport niya, badminton. Nung isa, architect. Tapos kumakanta. Wala naman nainggit yan eh. Wala naman nagagalit. Ang nagkaroon lang siya ng sakit, yung hindi niya napaglalabas, inabangan na siya ng best friend niya. Best friend niya hindi nakikita. Kaya seryosoin mo yan. Nasaan ang init eh? Sa banda na, huwag ka dumilat. Nasaan ang init? Nasa mukha mo na? Pababayin mo siya ng pababayin para malusaw siya rito. Tapos na. Yan ang hindi mo kalaban. Wala na. Wala na yan. Yan ang pinaka-final. Kita mo, sakit ng asawa niya, madali lang tanggalin. Nawala lang yun ang kumpiyansa. Tutusin, kaya na to nang hindi ka na pupunta rito asawa niya. Kaya na to ng panalangin. Nawala na lakas ng loob. Meron yung sinasabi ko eh, pero pag natutunan mo talagang tumawag kay Yeso Cristo, hindi ka makakatulog na hindi nagdarasal. Katulad ko kahit tulog na ako, kala ko mahaba na tulog ko. Hindi. Nasanay kasi ang aking espiritu magdasal. Lalo ako hindi nakakatulog, hindi ako nagdarasal. Hindi. Sandal na, nakuha ko na siya, lahat. Pigit. Tiisi mo lang. Iinit to. Tiis. Dalawa to, magantay. Okay. Huwag mo galawin. Hindi yan mamamatay kasi kailangan sunugin sila sa espiritual. Dumilat ka. Tingnan mo. Masakit ba? Wala, di ba? Isipin mo, bakit hindi ka nasasaktan kahit anong din ko? Kasi, wala na. Ano ba karandam? Yung paa mo. Kapay mo yung tiles kung makakapa mo.
Lakad ka na lang para madali mo ma-detect. Pero inom ka muna pala ng tubig bago mo ilakad yung katawan ni Kristo. Mega shoutout po. Papatay na natin itong YouTube channel natin. 1 oras at 40 minutes na po ito. Masyado na mahaba ito. Papatay na natin to. Wala nang practice yan sa badminton. Ano pinagkaiba, te? Wala nang ano? Wala nang tumutusok. Wala nang parang lamig. Walang kumukulam sa'yo kahit marami kang pera. Ang kalaban mo, yung best friend mo doon sa loob ng bahay niya. Hindi ko lang paano siya napunta ron. Baka sinundan ka niya. Hindi, baka may pinuntahan ka pa, kaya sumunod sa'yo. Paano pag ganito? Wala na, nilusaw na. Kasi baka balikan ka pa. Kaya nilusaw na. Kita mo, di ba, nawala yung sakit ng pamo at nawala rin yung sakit doon sa papel? Hanggang hindi nawawala sakit yung papel, hindi buhay pa siya. Pag yun nawala, kasama rin yun sa kanyang paglusaw. Gumanda po ang aura. Oo, gumanda. Saya ang aura niya. Wala na siyang best friend. Salamat ka na dito sa YouTube channel. Ikaw na yung magtapos. Sa Facebook page din, may nanonood sa'yo. Sa kanya po. Mag-follow na lang kayo para ano. Thank you so much po sa YouTube channel natin. Paki-subscribe na lang po tayo sa Facebook page natin. Temporary lang po yun. Temporary. Temporary lang po yung Facebook page natin yan, ha? Pero maganda na po yan. At least, kung hindi ba magbukas yung Facebook page natin, wala na akong magawa. Meron na tayong Facebook page. Maraming salamat po. God bless. Thank you so much. Patayin ko na. Thank you.